What's up guys? I'm back! So ang tagal-tagal ko nang hindi nakakapag-video guys kasi medyo na busy ang lola nyo. So ngayon, tinitignan kasi ako ng alaga ko guys. Ayan o. Oh. Kaya ako nandito ngayon kasi meron akong iba-vlog. Kasi binilhan ko yung anak ko ng swimming pool. Like daw niyang mag-swimming kahit alam niyo na guys, kahit wala kaming pwesto sa amin sa bahay, wala kaming lalapagan ng swimming pool. Alam mo, ginawa ng paraan. Ginawan siya ng paraan ng asawa ko para lang makaligo siya ng swimming pool kasi ligong-ligo na. Alam niyo naman summer ngayon. So ayun. Ano ba bang hinahantay nyo? Pasok intro! Ayos ka. Kajiro.
bubuksan na po namin ito. Bibigay po siya. Tapos na po. Ba't may ibig na? Ano? Walang ibig. Eh, bukol. Eh, pero may ano po siya. May nang mga yellow. Green. Ito yung yellow. Ay, ganun po. Ito po daw yellow. Ito po yung pink. Wala yun yung pink. Kaya ito yan. Kaya, ito po. Ayun po. Mamaya po. Ibig. So, open ko muna ito. And, bagay ko po. Ah, mama. Busa mo yung ulo mo. Lahat ka. Lublub ka kasi dyan, dapa ka, tapos lublub mo yung ulo mo. Okay. Hindi marunong. Lublub mo. Tama! Nabasa na yung isa. Tama. Lublub mo ulo mo. Pati isirit lang, sipis muna. Isip lang. Ay, dito dyan. At malayo. So, sumingin naman tayo.
Pakilala mo yung mga nandyan na laruan mo. Pakilala mo. Bilang ka 1 to 10. Ikaw na, dali ngayon. Huwag dyan. Dyan, ganyan. Bilang ka ganyan. Mamaya. Ang close to 13. 14. ABCD naman. ABCD naman. Hindi ko na kumain yun. Okay, mo. Kasi, dito ka please. Diyan ka. Dali, sabihin mo ABCD. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, P, Q, R, X, U, V, W, X, Y, and Z. Y, A, B, C, X, Y, Z, K, L, M, N, P, Q, R, X, T, U, V, W, X, Y, and Z. Laron-laron sinta, kaya bahay kubo. Ano? Bahay kubo. Ilaman mo na ako. Sige. Bukod ko muna yung namin yun. Ngayon, nakailaw ka na. Ano ulit? Bahay kubo. Hindi ko na alam yun eh. Ako ay may logo. Hindi ko na alam yun eh. Yung ako ay may lobo. Lumabas sa langit, hindi ko na nakita. Nunukot na pala, sayang ang pera ko. Bumuli na akong laba, kapakain sana. Pag-usap pa ako, kapakain sana. Pag-usap pa ako.